18, 2025. Nandito po kami ngayon. Mabuti na lang, maganda yung binigay sapatos sa akin. Nakakadaan ako. Sila, kailangan nila. Oh, mega shoutout po. Oh. Picture kayo. Oh. Oh, diyan kayo sa gilid. Dahil ako yung nakasapatos na maganda. Oh, nakita niyo po yung karagatan. Oh. February 18. Martes po siya ngayon. Shoutout! Ang ganda! Woo! Oh, nakita po yung malalaking ventilador. Nakita niyo po yung karagatan. I love you, Papa Jesus! Shoutout! Shoutout Palipin ako! Jesus Nazareno! Lord! Salamat! Thank you! Ama! Jesus Nazareno!